Magandang araw mga katropa. Ito naman kami nag-top overhaul kami ng kama na diesel. Kasi ang barbula niya wala na, pudpud na talaga Yan. Paano ba to andar pag ganito Yan. Kaya magbigay kami ng tips kung paano mag-top overhaul ng kama diesel na engine. Yan mga guys. Zero ba to? Top Ito ba to? yung top dead niya mga guys. Top dead niya guys. Zero talaga mga guys. Yan. Ito yung guide niya. Ito yung guide niya mga guys. Top na top yung piston mga guys. Ang sira nito guys, loose compression. Loose comprehension. Kaya tinap namin para yan. Grabing dumi mga guys. Pero okay lang. Okay na lang. Walang problema basta makapira lang kami. Yan mga guys. Mamaya guys, part 2 kung paano mag-assemble ng kama. Pinalitan namin ng barbula guys, mga katropa kasi sobrang damage na yung barbula Yan. Ano na yan. Paano pa to andar? Lost compression na. Sana yun mga katropa. Dapat may timing to mga katropa Dito yan. Dito yan sa may timing din dito Yan. Yan. Dito yan, timing mark. Yan. Para top talaga yung piston, top. Yan. Ano. Sulat
katulad din yung motor to mga katropa, may timing. Ang kaiba nito, diesel at sa gasolina. Kaiba nito, injection pump ang nagdadala nito. Yan. Dito Yung yung lagi mga kon eh. guide niya. Ito mga katropa, dapat nating tingnan mga katropa ito. Kasi ito, may guide to sa ilalim. Yan, may guide oh, ito. Yung dito, yan. Yan. Kasi kung hindi natin malagay sa insakto to, hindi mamatay yung makina dito, silitor. Kasi yung paano ito, yan ang susian nito, switch niya. Kaya mapatay yung makina. So dapat nakapasok siya talaga sa guide dito. Ito mga guys, baka makalimutan nyo kasi parang wala lang to eh. Hindi mo makikita kasi ganito oh, parang wala lang. Pero may purpose pala ito oh. Yan. Tulad yan. Minsan makalimutan na. Yan, dito yan mga katropa. Simbol na namin
Malapit na matapos. Kina simbol na, paandarin na lang kulang.